Hello guys! Guess ulam namin, oh. Kay Ariel na lang kami manghihingi. Tapos, ano to? Ito paano? UFO. Oh. Kain guys. Ano gusto nyo? Yes. Hindi ko tatanggihan yun, Ariel. Thank you very much. No, Hindi kayo nakabili ng papel? gagalaw. Nakabili ah. Ano yung bumili? Kuya? No. Abo ka si Weller? Buti bukas. Harap ng upo. Wala kayo dito. Last po tayo. Bakit yun? Hindi tumulo sa inyo. Yan. Doon na sa labas. May terrace. Wow, terrace. Hindi pa ako eh. Sabi mo, gusto ko na. Tapos mo, gusto ka pa. Hindi pa ako kako. Ito! Ito. Buntot na lang. Diyan mo. Diyan, kanin mo. Diyan mo lang. Okay. Kaya nagbaon ako ng shirt. Ha? Shirt. Short? Isa mo sa shirt ko. Bakit? Ano ba? Kumatas. Sabi ni Kuya ka. Hindi na. Nabali daw kayo kahapon, hindi kayo nagsabi ng mga. So, Ba't lang kayo nag-ano? sa tindahan. Hindi kayo nagsabi. Ha? Ano na yan? Maano eh, matigas yung ano. Baka ano yan? Ng Imelda. Anong email daw? Yung maraming pila. Arroyo ba yan? Arroyo Melda. Merda. Imelda na. Yung dilaw. Yung ulo. Yung may dilaw. Pero yun. Di pag-press kasi, pag pinirito, malito na. Daw wala rin kasing chipboard eh. Yun daw ano, wala rin chip. Pero one hot lang. Saan kayo bumili kanina? Oo. Kumain. Kagabi. O, tama mo sa may tindahan. Pero maasin ito ba? Ano po yan? Dapat to. Hindi sinasabawan. Kung saan nagsasabaw to. Kakatas. Ibang tinda eh. Hindi na pambahay. Naririnig ka. Wala daw yung plastic. I-plastic. Wala akong gangan. Kaya ako ulit, kunti. Baka plastic doon. I-plastic natin. Ang dami nilang kanin, oh. Hingian natin. Uy! Ano? Baka plastic Buti doon. mo na. Ayoko na nga eh. Buti may ano kayo, kanin. Ayun, tira kagabi. Tapos, Sinabi panis na. na yan mamaya pag hindi na. Tama ba? Ang sa niya. Nagugsain yun kanina. Umaga. Nagugsain na kami. Tirang bigat.
Ito mo na. Bilang baka kang Honda. Ha? Bilang baka ko tamen. Gagawin. Tinik na lang. Wait ng kuko ko. Saan? Kay cutter. Tinagad mo, no? Agad. Hmm? Nabinili na sa Chico yun, alam. Okay? Ban. Thanks, God. Yeah, kanin pa yun. Nauna pa silang tapos. Ako, wala, doon. Nasa layasan. Nasa layasan. Inunahan pa kami umalis eh. May pautangan 20. Sa vlog ko talaga. Oh! Ayun ko. Parang galit ka eh. Nagalok. Oh. Yay! Ito naman. Sa'yo na lang. Gusto mo. Paano nalagyan? Galit nagalok. Bad trip ako sa ano? Choke. Sarap naman pag ganitong mga tag-ulan, sarap kumain ng mga prito, yung sabaw. Hello, mga ka-istiyo. Tapos magdi kamay. Sakto yan, wala naman yun. Isang 50 na namin gagawin. Ang ilang 50 na to eh. Ito lang. Ano may one hot pot? Ano ba? Gusto ko lang para sa amin. Yung pala nagawa mo eh? Yung Parang tapo. sinabi mo kay Ariel, magpakabagal. Dito, nagawa na. Ano nga sa laptop? Ayaw mo na yung kanin? Kasi sinayungan mo yung mga ng kaya. Ba't may tulo dito? Pinatuyo ko lang. Wala namin, hindi ka rin papasok kasi nga, di ba tinitignan mo yung bahay mo doon na tumutulog. Wala na, inayos na. Ay, nice na. Sarap. Tapos na ako kumain guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you so much. God bless you all. And pag-iingat po lagi dahil tag-ulan na. At ulan. At Thank you. mag-ingat. Bye-bye. Ay. Bye-bye.